Mga kajak, meron tayong papaandar nga sasakyan. Check natin, ayaw umandar daw. So, meron tayong home service na naman. Punta tayo. So, tignan natin mga kajak kung bakit ayaw umandar ng sasakyan. Tara! So, ito mga kajak, tinest natin yung battery. Tignan nyo mga kajak, oh. Pumapalo siya ng 1220, no? Mataas naman yung reading ng battery niya mga kajak. Ayan, maganda. Pero ayaw pa rin, ayaw mag-start, no? Pagka in-start mo na yung sasakyan, ayaw mag-start. So, nag-decide na tayo mga kajak kasi starter na ang problema nito. So, babaklasin natin yung starter nito at papakita ko kung paano mag-test yung starter. Pero later na lang yung mga babaklasin. So, mga kajak, ito yung ating starter. So, i-check natin, no? Paano natin mag-check? Lagay natin sa taas para makita natin. So, ito yung positive natin. Ayan, lagyan lang natin ng positive. Yung body nito ay ground. Ano? Yung body nito ay ground. So, idikit na lang natin dito, no? Kasi ground lang. Huwag lang natin idikit yung iba meta. So, kung makikita natin kung itong solenoid ay gumagana or yung motor ay gumagana. So, check muna natin yung solenoid niya kung tumutulak. So, ito yung ating positive. So, ganun nga. No? Ayun. Gumagana siya. Ayun. So, gumagana yung ating solenoid. Pero, yung motor niya, dito naman natin pipitikin. Huwag dito sa ground na. Dito. Ayan. No? Wala. So, hindi umiikot yung motor mga kajak. Tignan nyo itong motor. So, ayan. No? Wala. Tignan nyo itong ano natin. Dito natin ilalagay yung positive. Oh. Ayan. Oh. Wala. Hindi siya umiikot yung ating motor. So, sira na itong ano. Itong starter. I-check natin. I-check natin. Okay. So, mga kajak, ito, mapapansin nyo may tama na, no? Yung kanya amateur, no? At, kaya may uka-uka na mga kajak. At hindi lang niya mga kajak, ang may tama, so tignan may kain na rin, pero ito ang malala mga kajak, no, yung kanya mga carbon ay talagang upod na, tsaka napakarumi. Ito nakita niyo mga kajak, oh, talagang nandyan na yung mga dumi na dumikit dyan. And then ito, isa pa to, ito, oh, halos wala na, pudpud na mga kajak, no? At nagkalasa na yung iba. So, yan, pinalitan din natin. Inayos na rin natin. Tignan nyo mga kajak ko, wala na, ubos na. Kaya, nirepair na lang natin ito para makamura-mura yung may-ari mga kajak kaysa magpagawa siya. At mga kajak, hindi ho basta-basta ha. Nagkambas tayo, no, sa supplier natin sa Ford, 12,500 dito. So, medyo nakamura siya dahil ni-repair lang natin. So, okay na. Ibalik na natin mamaya. Test din natin. Dalawa pa ginamit ni Diego? Dalawa. Dalawa? May dalawa. Negative. So, dito. So, ito. Kasi ground yan. I-direct mo na yan. Ganyan. Ngayon, para matis mo kung tutulak na yan. Ayan. Ibig sabihin, good na. Ayan. Well, no. Ayan, no. Tumataas na maayos yung kanyang amateur. No? Okay, good. Ngayon, paikutin natin kasi tutulak ito tapos kakabit sa flywheel. Tapos i-start ng sasakyan. Ayun, ito naman yun. Ito pang test dito. O, ayan, no. Ito. O, iikot yan. Ayun. So, pipitik lang, magugulat ka lang, pero hindi ka na masasaktan dyan. Okay, good na. So, kanina mga kajak, ginawa natin, no? Tinis natin yan, sira, hindi talaga umiikot. So, hindi umiikot yung starter, kaya talaga hindi mapa-start yung EcoSport natin. So, ngayon, okay na to. I-send ko na lang sa picture mga kajak, yung mga nasira, no? Pudpud na yung kanyang tinatawag na, carbon, at saka bungi-bungi na, kaya ni-repair na lang natin, no? At medyo may kamahalan to mga kajak, no? Ang presyo nito ay 12,500. Around 12,500. So napakamahal nito. Kaya ginawa natin, i-repair natin para makatipid-tipid yung may-ari. So ibalik na natin sa sa sasakyan. So tara na.